It's time for DJ Rocky's Secret Files. Mas pinili ko ang trabaho ko kesa sa taong mahal ko. Itago niyo ako sa pangalang Rean. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. May relasyon kami ng pinsan ko. Alam na ito ng mga best friend namin. At ang sabi nila, mali daw na maging magkarelasyon kami ng sarili kong pinsan. Ang hiling ko lang naman, maintindihan niyo kami. Ang sabi pa ng best friend ko sa akin, marami naman daw lalaki sa mundo. Yes, I know. Di ba nga, may boyfriend ako bago maging kami nitong pinsan ko. There is a saying na there are plenty of fishes in the ocean. Pero ika nga, kapag ba nauuhaw ka, iinumin mo ang tubig dagat? Total, tubig din naman ito. At paano ko mapipigilang ma-in love sa taong una kong nakikita sa umaga at huling nakikita sa gabi sa loob ng 4 na taon? Hindi dahil may nangyayari sa amin, doon na umiikot ang relasyon namin. Sa totoo niyan, we enjoyed the friendship. Words of encouragement sa bawat isa, and emotional security. Ipinaalam ko sa ate ko ang tungkol sa amin kasi super close kami ng kapatid ko. Akala ko maiintindihan niya, pero parang lumalayo na siya sa akin. Nagtatrabaho kasi si ate sa malayong lugar kaya sa chat lang kami nagkakausap. Hindi ko alam na hinintay niya lang pala ang graduation ko bago sabihin kay mama. Siguro iniisip niya rin na baka pag sinabi niya ng maaga, magkagulo at hindi na ako makapagtapos ng pag-aaral. At ayun na nga. Umattend ang family ko ng graduation. At si ate, hindi siya pinapansin. Nagstay pa ako sa bahay nila tito dahil kailangan ko pang ayusan ng papers ko. Pero kinabukasan, sobrang hindi ko inaasahan at napaghandaan ang pagtawag ni mama. Galit na galit siya at tinatanong niya kung totoo ba daw na meron kaming relasyon ng pinsan ko. Hindi ako nakapagsalita. Sobra ang galit niya sa akin at naiiyak na siya. Napaiyak na lang din ako. Masakit na nasaktan ko sila. Pinapauwi ako ni mama. Gusto niya bukas na bukas din. Pero hindi ko pa sila kayang harapin. Hindi pa ako handa. Kaya naman nung gabing yun, nag-usap na kami ng pinsan ko. Sabi niya, sa kanya okay lang. Pero kung hindi pa ako handa, hindi niya raw ako pipilitin. So nag-decide akong mag-work sa Cebu. Kinabukasan mismo umalis ako. Nag-message sa akin si mama na happy daw siya sa desisyon kong lumayo. Hindi ako nag-reply. Matagal-tagal na hindi ako masyadong nakipag-usap kay mama at ate. Tamang kumusta at okay naman ang palitan namin ng mensahe.
Nasaktan ako sa ginawa ni ate. Kasi pinangunahan niya ako sa pagsabi sa parents ko. Pero hindi naman ako galit. Naiintindihan ko siya. At naiintindihan ko ang lahat ng mga nagagalit at nanghuhusga. Kasi alam ko natural lang yun. Natural lang yun na yun ang magiging initial reaction ng tao. Hindi mo naman talaga maiintindihan ang isang bagay hanggat hindi ikaw ang nasa mismong sitwasyon. Nagpatuloy ang relasyon namin ng pinsan ko. Bumibisita siya sa akin once a month at ganun din ako sa kanya. Isang buwan akong walang trabaho sa Cebu. At doon nag-a-apply. Siya ang nagsusustento sa pagkain at tirahan ko. Yung parents niya na wala pang alam at sobrang mahal ako, lagi din akong kinukumusta. Kalahating taon na naging okay kami, pero nagsimula na akong maging busy sa trabaho. Dito na pumasok ang LDR problems. First job ko kaya naman naging sobrang dedicated ako sa work. Yung dating more than 1 hour na usapan namin sa phone, naging 30 minutes. Hanggang sa naging 5 minutes. In less than a year, naging head ako ng department namin. Naging mas matindi ang stress at oras sa trabaho ko. Madalas papasok ako ng 9 a.m. at 11 p.m. na ako makakapag-out. Sobrang pagod ako. Sa pag-uwi ko, iti-text ko na lang siya ng good night. At minsan, pagpasok ko ng kwarto, hihiga na ako at makakatulog. Sa umaga, kakaripas ako ng pag-aayos sa mukha ko, sa katawan ko. At babiyahe na papuntang trabaho kasi malilate na ako. Noong una naiintindihan niya at naaawa siya sa akin. Pero nung huli, syempre nagtatampo na siya. Ang hirap ng long distance. Alam mo yung dati, pag-uuwi akong pagod galing school, pagpasok ko pa lang sa pinto, sasabihin niya na, "Oh, mukhang pagod na pagod ka. Gusto mo, timpla kita ng kape?" Pero ngayon, kailangan ko pa siyang i-text ng, "Grabe. Pagod na pagod ako ngayon. Ganito yung ginawa ko." Ganyan. At kailangan detalyado lahat ng ginagawa ko kasi nga naman hindi niya nakikita. Kahit during lunchtime nagmamadali ako kasi may tatapusin pa akong reports. Hindi ko na siya nasasagot o nami-message. At ang masaklap dito, hindi ko man lang siyang mayayang kumain. Magyayaya pa ba ako? Madalas, 3:00 ng hapon na ako nakaka-lunch. Sobrang laki ng pagkukulang ko. Pero pinilit niya akong intindihin. At masaya daw siya sa nangyayari sa career ko. Mabilis daw matutupad ang mga pangarap ko. Naramdaman ko naman na supportive siya sa akin. Dumating lang yung time na nakita niya yung boss ko. 4 years lang ang tanda sa akin ng boss ko at may itsura ito. Nalaman niya na madalas kaming magsabay mag-dinner. Pero nasa trabaho kami. Nagkaroon siya ng insecurities at doon nagselo siya. Nagdemand siya ng time. Time na magtawagan kami pagkagising ko, during lunchtime at before matulog. Kasagsagan ng career ko noon at na-pressure ako sa mga demand niya. Hiniling niya rin na bumalik na ako sa Manila at doon na magtrabaho kung importante pa daw ako kung importante pa siya sa akin. Pero hindi ko kayang iwan yung trabaho ko noon. Mahal ko yung trabaho ko. At malaki yung responsibilidad na hawak ko. Isa pa, wala naman talagang namamagitan sa amin ng boss ko.
Nakarelate nga ako noon sa kwento ng On the Wings of Love nila Nadine at James. Sa part na pinagdududahan ni James yung boss ni Nadine na si Paolo. Grabe yung iyak ko noon nung pinanunood ko yun. A month after ng 4th anniversary namin, nakipag-break ako sa kanya. Nakonsensya ako kasi sobra ko nang napabayaan yung relasyon namin. I believe he deserves someone better. Yung mamahalin siya at pahahalagahan ng sobra-sobra. Masyado na siyang naging mapagparaya. At ako naman, gusto ko pang mag-focus sa career. Nagmakaawa siya at sabi niya, kung ano man daw yung mali sa kanya, handa niyang baguhin. Sabi ko, wala siyang mali. Ako yung may problema. Sabi niya, lahat daw ng mali ko kaya niyang tanggapin, kahit pa daw magkaroon ako ng ibang lalaki. Pakakawalan niya lang daw ako pag sinabi kong hindi ko na daw talaga siya mahal. At yun nga ang ginawa ko. Sabi ko, I fell out of love with you. At doon niya ako pinakawalan. Ang akala niya, baliwala lang sa akin kasi hindi ko pinakita sa kanya na nasasaktan ako. Ang hindi niya alam, gabi-gabi ang best friend ko ang kausap ko habang umiiyak ako. Ang sabi ko sa best friend ko, sobrang mahal ko siya pero hindi ko siya kayang saktan pa. Kasi hirap na akong bitawan yung karir ko. Kung kami, magiging kami pa rin sa huli. Kasi wala naman talaga akong iba eh. Mga 3 buwan pa siya nag-message sa akin. Timing din na hindi siya makaleave sa work niya. Kasi ang daming events nun. Sabi niya, bigyan ko lang daw siya ng one last chance na magkasama kami. Magbakasyon daw kami at subukan daw namin na kahit papaano mag-bonding para kahit papaano maibalik yung feelings ko for him. Hindi ako nag-reply kasi natakot ako eh. Dahil pag sinabi kong hindi, baka tuluyan na siyang mawala sa akin. At kapag sinabi ko naman oo, baka bumalik na naman kami sa umpisa. Yung mawawalan lang kami ng time sa isa't isa. Magkakasakitan. Gulong-gulo ako noon. Kaya mas pinili ko na lang hindi sumagot. Nagpalit ako ng number at nag-send ako ng last email sa kanya. Hindi na siya nag-reply. After 2 years, nagkaroon uli kami ng communication. At nalaman ko na magkaka-baby na pala siya. Ang sakit. Pero ako din naman yung may kasalanan. Napag-alaman ko na rin na alam pala ng asawa niya yung tungkol sa amin. Kasi yun pala yung napagkukwentuhan niya at naging labasan niya ng sama ng loob niya nung naghiwalay kami. Yun yung naging karamay niya. Kaya naman ayaw ng asawa niya na masyado kaming nag-uusap. May reunion kaya nagkita-kita kami. Masakit pala, no? Na sa unang beses na magkikita kami mula nang magkahiwalay kami, ay may akay-akay na siyang buntis na asawa. Pag uwi ko noon, naiyak ako ng sobra-sobra. It's been 4 years mula nang magkahiwalay kami. Nag-try ako mag-boyfriend once, pero hiniwalayan ko rin agad. Kasi siya pa rin yung hinahanap ko. Ang hirap. May mga naniligaw naman sa akin, pero wala akong gana.
Yes, 4 na taon na akong single. Sabi nga sa kanta ni Katy Perry, comparisons are easily done once you've had a taste of perfection. I am now living with the fact na he will always be the standard at wala talagang makapapantay sa kanya. Siya lang yung nakapagbigay ng confidence sa akin kapag pinagdududahan ko yung kakayanan ko. Sa kanya ko lang na-feel yung security. Mahawakan ko lang yung kamay niya tuwing natatakot ako. Okay lang. I feel safe. Sa kanya ko lang na-feel yung comfort kapag worried ako. Siya lang yung nakapagbibigay lakas sa akin pag nanghihina ako. Siya lang yung taong totoong naniniwala at nakakaintindi sa akin. Hindi na ako humihiling pa kay Lord na makatatagpo uli ako ng mamahalin ko. Nahiya na kasi ako. Di ba hiniling ko rin siya kay Lord dati? Naibalato na lang sa akin pero hindi ko naman siya iningatan. Sa ngayon, nasa ibang kumpanya na ako at may mas mataas na posisyon. Minalas nga ako sa love life, but thank God, sinuwerte naman sa career. Nakabili na ako ng bagong bahay at may sarili na akong sasakyan. Madalas nga lang, naririnig ko, minsan pasulpot-sulpot siyang nagkakwento sa akin na nag-aaway sila ng asawa niya dahil wala silang pinagkakasunduan. Pag minessage niya ako, magre-reply lang ako sa kanya ng isang advice tulad ng, kausapin mo asawa mo, o intindihin mo yung asawa mo. Natural lang sa relasyon yan. Pagkatapos nun, di na ako nagre-reply. Kasi ayoko nang makagulo pa. Tama na yung nagkasala na ako sa pagpatol ng pinsan ko. Ayoko nang dagdagan pa ng pagpatol sa may asawa. Hangad ko na lang yung kaligayahan nila. Minsan talaga, pagpagod na ako sa trabaho, naiisip ko na kung love life kaya ang pinili ko 4 years ago, mas masaya kaya ako ngayon. Pero binubura ko rin agad yun sa isip ko. Dahil wala namang magbabago pa. At naniniwala pa rin ako na walang maling desisyon sa taong may paninindigan. Sa ngayon, honestly, wala na rin talaga akong planong mag-asawa. I'm already 27 years old. At parang ang gusto ko na lang ay magtayo ng negosyo at mag-travel kung saan-saan. Ayoko ng lumove life. Again, ako si Rean at ito ang aking secret file.